Sarap to, paksiwin. Paksiwin, masarap nito, ayan o. Uod to. Ay, wala nang ano yan. Nasa taas pa yung ano, yung honeybee. Kaya makarinig, ano? Dahan-dahan lampas. Woo! Woo! May na signal nun. Ayaw na sumama. A few moments later. Kaya ano? Di ba sino kami to? Kain muna kayo, mamumog kami ng pusukan. Kakain muna. Bakit di na kanyan? Para may lakas. Day 3. Day 4. Kaya ipinato ko lang sasamahan pa kita pre. Sinabi mo lang at sa ilalim sinag ng bilog na buwan. Naglalaro kami habang natutulog ka lang. Pakiramdam mo ay parang nalulunod sa dam. Mahihain kaya wag mo sa akin tutok yung ham. Eh di wag na sa'yo, ay lubigay niya lang. Patay na pa. Ba't ka batay mo pa? May pagpupulong na naman bagong papakinggan. Ito at nag-aayos ako ng kagapitan. Tapos punta kay Lagun o tilakad na naman. Nakasabay pa si Polo sa aking nadaanan. Mamaya-maya niyan lalabas na ang kulit. Amaga-maga pa mata ko na kay Sikil. Nilalaro lang namin yung handa ko makulit. Tanong mo sa bumilid at kung sino malupit. Ay ng 666 ka na sustansya ang dala. Yan, mga kanegmeg. Tawid ilog. Tawid ilog na naman. Ang init, ang layo ng biyahe. Ang layo ng lakad. Oh, ganda ng kawayan. Oh. Ang ganda ng puno ng kawayan. Oh. Bisani ba yan? Puta nga, makamaskulado ay. Gandang lugar dito, mga kaneknek ko, talagang probinsya. Ha? Ang ganda naman tayo pa ng talima dito. Oh. Bilis lang ako mga talima. No? Rambutan o. Oo, dito. Walang baha pati. Magnanakaw lang kalaban. Saan? Aba, ayoko na. Mahirap na. Hindi mabahaw. Sabi lang yun. Hindi. Victor! Victor! Bakit? Victor! Victor! Yung taas ng silong ano? Ito doon! Ha? Ay! Hindi, sakit na. Palamin mo. Baka madapa ka kaya rin kikinig eh. Hindi, ayos lang. Tandaan lang, baka madapa ka. Paligaw-ligaw ay. Taga-tay. Malupit. Eh, ikaw na pala napunta rito. Ito nga pala, baka sinista. Pag hindi na makikilakala mo ang layo ka nito, ano?
samantalang dati ay Baliwala. Hindi pa dahil cholesterol ito. Cholesterol nga ang halaman. Kaya kapaborte sa akin ay. Yarit. Kaya ang daming kinain kanina pagkakyat. Napalakbang ang budol pa. Ay, layo ng bundok. Isang oras na kami naglalakad mga kaniknig. Wala pa kami sa kalahati. Noong aming pupuntahan. Yan. Yan, ilog na naman, ilog. Ilog na naman, ilog. Kaming ilog. Woo! Talbog ang mga kolesterol. Si Tebo. Ano na, medyo mabakal maglakad dyan. Oh, may tinik ka, may tinik dito. May tinik ka. Hup, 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 hup. Ay. Ayos. Malapit na. Iliyas na yan, ano? Oo, lapit yan. Yan, mga kaligid, tatawid na naman tayo ng ilog ha. Ilog na, tatawid na naman tayo ng ilog. Tayo ba yung cellphone, padala mo kaya sa ano ha, pag kakanin ka. Ito. Padala yung cellphone sa ano. Ano, hilamos. Bah, malalim. lasing na agad. Malalim bigla, wala. Dito, siya, sa'yo. Takbo tayo, takbo. May iwan tayo kasama, ang bibilis nila lumakad. Ay! Isang oras tayo may kita na lumalakad ha. Ito medyo mahirap-hirap ang pagtawid. Yan, nilog na naman tayo mga kaniknig. Dala ilog, mga kaniknig. Pagod na. Kasi bahay dito, may bahay dito. Hindi ah. Ito lang katawa doon. Ito, kaya alam mo na kayo. Ako na baligo. Ayun ba? Ano, saan na? Oh! Oh! Ayun ako pala kayo tayo. Ayo! Quality layo. Sige, Kuncho.
Doon na kita ko lang buha. At delikado. Bundok na bundok. Berne Santo sa bundok. Berne Santo. Namumundok. Tebo. Lapit na. Go, Tebo. Kapaw. Malapit na. Yan, mga karingnig, 2 oras na kami naglalakad. 2 oras na kami naglalakad. Sobrang layo na aming pupuntahan. Duktok ng bundok. Parang inakyat yung bundok Balahaway. Mula baba hanggang taas. Pawis-pawis na tayo. Isang batalyon. Isang batalyon para pag nangisot yung pisukan, maraming pamimilian. Grabe. Grabing lakad. May samang takbo pa to. Madilim. Luis! Covid! Buti na lang, matigas ang putik, hindi ka putik. Kung maputik, mahirap maglakad. Dalawang liko na lang, kaliwat ka na lang. Ha? Kaya yan. Butog din yan ay. Oo. Basang-basa na mga karignig. Basang-basa ng pawis. 2 oras na mahigit naglalakad. 3 oras na. Sobrang layo. Yan, ilog na naman. Ilang tawid na kanyang ilog? 1, 2, 3, 4, 5, 6 na ilog na tinawid natin. Nakakapagod din pala. Ayun na pala. Ito nga. Lasa ko nadudulas. Lasa ko tatambling. Maluyang bata ito. Nagbasa ka na, kuya. Nagbasa ka na. Saan ba sila? Yan?
Dito. Basa rito eh. Ah, ito nga, ito basa. Ha? Oo, may bang nga ito. Ang daming ilog natin. Nakaraming ilog na kami tinabilan. Oh, putik ha. Nek, ilog na naman. Patawid na naman kami ilog. Woo! Lasa ko'y nakapagod din. Ba, ito madada, basa ating camera. Oh, da isda ron. Anong ilog yan, lalim din, Isisit namin kung nakarating kami sa Pero taas. kita yan, marami yung mabasa yung cellphone, ha? Yan, tayo ilog na naman kami, mga kaniknig. 3 oras na kami naglalakad, mga kaniknig. 3 oras na. Sobrang layo. Woo! Nakapagod din. Tulong pawis. Parang nag-jogging din. Malapit na. Sampal ba yan? Ayan, malapit na. Nito na kami, malapit na. Mayroon na magsalita. Pagod. Woo! Habulin nga ay. Ano yun, gano'n? Parang pwede nyo kaliringin, layo yung ano. Ayun, ito na, kawitin. Marky, painom. Marky, painom. Saan? Anong santol ba yan? Santol. Sukal yan. Kaya dito na mga kaniknig. Dito tayo, dito na. Dito na tayo. Dito na tayo ha. Ipit ko lang camera. Susunod natin na yun. Pag kayo inabol niyan. Ayan, yan. Yan ang pisokan mga kaniknig. Yan, sobrang taas ng puno nila yun. Ayan. Nasa dulo. Yan. Ang laki nga. Yan, ang laki. Akitin po yan ni Ricky, akitin yan. Ah, Oo, yan nga. Paas na naman. Oo, yan nga. Paas naman pala niyan eh. taas nga. Ang laki pala yan. Marami talaga, maraming tamis yan. Maraming tamis yan, ano? Ulawit talaga. Yan mga kaniknig. Yun ang taas yan. Ano, sobrang taas ay, no? Wala daw eh, sabi niya wala, eh, nakatago eh, no? Ay, madali lang hiwain. Oh, madali lang hiwain, kasi mataas. Taas nga. Yan mga kaniknig. Maghahanda na pag ano. Yung pampausok, prepare na kayo pampausok. Garilyo yan, papausok. Ba, siguro baka akyat. Diin mo kami charo, si Garilyo. Isang kape, bigay ko sa iyo. Pepe nga, tayo pa ng mga marki. Yan, pagod din. Ah, gara. Saan yung palatandaan mo, Masani? Iba yan. Kasi palatandaan mo, Sani? Kasi palatandaan mo. Buksin ako, kuya. Binibigyan mo ng pera eh. Ay, nung mga tayo mga kaniknig, grabing pagod. 3 oras kami naglakad mahigit. Ba't hindi lang, ano ka matao? Kailan kayo nang aakyat?
Grabe. Isang batalyon kami. Yan. Pasortehan lang kung sino kayo kusutin. Hindi, pag nasoba tayo, hindi masyado yan. Yan. Hindi pala basta makikita. Ano? Dito nga lang kitang-kita talaga sa test dito. Naiinip na si Sani. Mainipin to si Sani, mainipin. Adyo yan. Akit mo nakabad. Para magaling yung kayo. Sa katawan mo yung pinagkatang kurasaan. Sani, akatin mo ubad? Sani, akatin mo ubad? Oo. Bali wala yan. Patikas ka Sani Ano kaya atlabang ka yan? Sani? Sani, ano kaya atlabang ka? Ha? Sani? Hindi mo nakaba ang tao niyan pag yung... Yan na, nag-ready na ng pang ano. Nare-ready na yung mga gagamitin, mapausok. Kasama ka pa doon sa isa, Ricky. Oo. Diyan yun sa may ano mainit na yun. Nandito na rin naman tayo, alam mo. Pero malapit na yun, nilakad natin. Mas malapit nilalakaran natin mamaya. Pagkatapos yan. Wala nang kalahati. Malay may maraming puto. Dak pa tayo sa puto. Hindi, dyan lang naman yung sa may kay early, di ba? Diyan lang kami pala yan. Kaya mga kanignig, isang batalyon kami. Maglalamon-lamon na ako. Maaro nang mababa, yung tukoy ko. Ayun sa'yo. Mababa. Nasa anubing, nakagano na sa ng anubing. Malayo pa. Tingnan, nasa may nakataan natin na maraming pinagsanihan. Yan, ready natin. Yung kulambo, ready yung kulambo. Dito. Ay, hindi naman sila maabot na rito yun. Hindi naman bababae. Pero magkabit pa rin yung mga bata. Baka delikado sa mga bata yan. Wala na yan. Yan, mga kanignig. Nare-ready na yung ano, pampausok. Bakit ka rin? Bakit? Akala ko ba marunong kanya? Marunong ka magdaming timba. Ano? Huwag ka na mag-brief pala Sani. Mag-brief ka lang. Oo. Tangina. Huwag kayo makabrit. Baka hindi na makauwi. Pareha tuloy na kasi Ricky mag-interview mo. Yan. Hindi na makauwi, baka nakabrit. Mag-inom kayong tatlo. Marami nagkakasaligit. Tamaga. Kayong apat. Bablog mo yung tatlo. Kiyat-kiyat. Amit, nagawa pa si Tutoy ng ano. Ay, si Melchor, akit din daw rin si Melchor. Ay, mahina yan. Puro istorya lang sila kasi ano. Kain na yung kainan niya. Ayaw yung pagkakas ng pisukan. Eh, mga kanignig ko yun. Panglalaki niya na ba? Yan. Ayan yung ano, pulot. Takot man yan sa sili si Melchor. Bisa pa naman ko yan. Hindi pa maabot ha. Parang nahihiya ako pa. Ano ba may kasama? Pero pag solo. Sana may video. Ang dami mo na Ang ginagamit ko dyan yung dahon na ano yung kinukuyo mo. Alupay. Yan, alupay. Akala ko ba saan yung hubad? Sani, matagdamit ka na! Matagdamit ka na! Para taguin tama ano saan eh. Sabi mo hindi kita ang tama pag nakadamit. Ate mo, ayos lang ang lakad. Pag ano ka din, gamitin mo camera ka din. Awag mo ba dali? Chor, kahit ka mura, Chor. Wala yan. Puro story lang si Melchor. Mas bilib ako kay Harold at bibera ng papausok na. Yan na, bibera ng papausok. Nayara yung mga ko sa lakad lang sa atin. Nyara yung madala. Sa mga vlog. Ang hirap pagdidikit yan. Hindi, madali lang ganyan talaga yan, Jerome. Pinuputol talaga yan. Kala mo na may alam ito. Kala mo may alam. Baka hindi dumiretso. Diretso yan. Lagyan mo pa ng mga kahoy-kahoy. Nakuha lang po na, panigurado. Panigurado. Mahirap na.
Hindi pang amoy yan. Yan, nire-ready na namin kulambo. Panigurado. May mga bata, ay yan ang kulambo. Yan ang kulambo. Ano yung kabit yung kulambo para panigurado. Isa yung sa bagay, hindi na ano yan. Yan. Pati kulambo, nire-ready na mga kaniknig. Yan, kulambo. Kasama ko yung dalawang anak ko ay para panigurado. Panigurado may kulambo. Hindi siya kita pugi. Doon kay ano. Doon kita. Ang laki yun. Doon kay Ison. Kala ko nakahubad lang sa sana eh. Ano sana eh? Kaya ba nakahubad? Hindi kaya? Hindi kaya. Basket makagat. Ang haba na ano? Ay, paano pag kinakit ka sa nguso, saan eh? Ang haba na ano? Laki ano? Kita mo? Pero ang haba laki ano? Abot yan ang usok yan. Hindi adjust taas. Dala yung pang-usok sa taas, dala yun. Ayun din sa baba wala. Wala pa tayong dalang tali ano? Meron yun, Meron. Yan, ayos na. Yan. Reke, ako na, ay, dyan ako. Mamaya. Tama-tama po na may niyog. May nagpausok na, yan. Pausok na. Yan, sigurado dito. Hindi ka mapupuntahan dito. Hindi ka mamatay. Yan. Yan, simula na kayo mga kaniknig. Simula na. Meron doon na nakakulambo na rin doon, para sigurado. Pakita mo, sabihin mo kung kakakiyat. Hindi yan. Uy, hindi pa nga nakikita tayo makarang makaramo ah. Kuya, kuha ka ng ano eh, malaki-laking balagwitan. Nagkurutan. Ay, ka po yung malaki-laki. Gano'ng nga lang yung balagwit ang laki. Balitan kayo ni Kuya. Yan, mga kaniknig. Palangin natin. Nagpausok na. Marunong kayo mga kadasal mga kit na si ano, si Mentor, wala niya Tara. Nagsimula na kayo mga kaniknig. Niready na. Ready na yung pampausok. Bakit ka na kayo, Rinik? Ito si Melchor na magaan. Mukha kami sa taas. Yan, naka-boiler suit na isa. Naka-uniform na, panigurado. Isa nga, maghuhubad pa mamaya. Huwag dito to. Kaya mga kaniknig, ang layo nilakad namin. 3 oras kami naglakad. Kaya tsaga-tsaga lang. Yan ang mga buhay probinsyano. Napakasimple lang ng buhay. Akat ka ng bundok, makakita ka ng pisukan, pupuwagin na. Yan. Mga tirador. Isang batalyon kami, mga tirador na ano yan. Ay, nag-ready na. Vamos na tutoy. Ay, mga tao sa kabila. Mga nakatago na sa kulambo yan. Bundok na bundok, mga kaniknig. Bundok na bundok na mga kaniknig. Ito yung isa pang tirador. Yan, si Sunny. Kaya lang, panggabi yan. Tirador. Pang-overnight yan sa bundok ay. Makakit na mga kaniknig. Simula tayong umuwaga tayo. Bilis po yan, mabilis. Sana hindi bumaba yung pisukan para hindi tayo makatakbo. Para hindi tayo habulin. Sunod na Melchor. Ay, dapat Dapat pinauna si Melchor. tali, higit ni Jerome si Melchor. Ay, nagpausok na. Napunta na yung usok. Kaya mga karingin, sa taas yung isa. Medyo mataas yan. Akit ka ba dyan sa Joshua? Hindi. Sir, huwag may sasadyan dibdib mo, Sir, ha? Ay, yung cellphone mo. Ingat ka, Sir, ha? Mahal ka pa namin. Ay, magaling yung batang yan, no? Yan ang matindi, walang ginamit na ano. Mas mabilis kay Sani pala yan. Walang ginamit sa hani para sa adjuan dito. Ay, Sani, dahil ka pala. Break ka na. Na, oh. Ay, ano, tuloy mo. Sa bagay lang dumaan ay. Ibang klase itong... Pala nyo kay, ano, tuloy kayo na. Una ka pa ni ano ay. Kaya na mga kalignig. Ano pa kayo, Sir? Kulog. Dito pala, nakasandal pala sa ano. Ito ang sentro. Ayan, yung pisukan mga kalignig kayo, no? Ayan. Yan, sentrong yan. Oh, kay Sani si Chor. Dumi ka Sani.
Ipakita mo muna ito kay Sani. Patali mo muna dyan. Bakit mo na? Video mo si Jerome, Sani. I-ano mo na yung camera. Ay, kalaban na namin. Ayan, ang bibili sa makito, parang mga unggoy ay. May mga salaing unggoy itong mga to. Sabi mo na, veterano pag ano din ako. Oh, Sani! Ayan mga kanegnig, yun na. Dalawa yung ginawa namin papausok. Ayan mga kanegnig. Mayain na daw. Nasa taas na. Oh, dinakalan tayo pag ano. Ayan, nasa taas na si Jerome. Oh, yakat ka, Check Melchor. Doon ka pa sa gitna. Ano yung astronaut? Nalaglag ko. Lagan na siya. Yung isa ka na yan. Lagan na siya. Oh, doon na kayo sa ano. Ano na kayo sa ano. Baka bigla pag ginay lumaglag yung ano, yun ang mga delikado. Nabong malaglag yan. Hindi lalaglag. Nung tayo na muwag, nalaglag ano kay Melvin. Chor! Ang dami pa naman tamis, sayang. Yung lupit ka para makita mo yung camera ng gusto. Ayan ang ano. Sir, huwag kang katiwala sa mga bagin ha. Baka may makapitan ka mahuna. Malamal tayo ng Melchor talagang. Hindi, kawawa naman eh. Nahihirapan kami kayong kipagbats ang pamaba. Oh, siguro doon mo. Dyan. Banggulin mo. Umakit ka mo sa gitna, Chor! Huwag ka muna dyan. I-ano mo muna sa cellphone, secure mo muna. Pag paano dati dyan sa ilog mo na 2 oras na yan. Ay, balta ka no. Ang laki na yan. Piso ka na yan. Dapat oh. Kung ako'y may shoot na ano dapat eh, makapag-camera ng masyot. Umakit ka na kayo, Melchor, para nakapesto ka na. Sabihin mo, abutin ni Sani mo yung camera. Sani! Sani! Abutin mo muna yung camera. Hindi tayo narinig ka. Umabis yan eh. May nantay mo. Oo nga, dapat si Melchor nakapesto sa taas. Abutin lang yung camera para maka... Ay, nabot na yun ah. Ayusin mo, bagi dumasot ka din yan. Chor, ingat ka Chor ha. Sa bagin. Marami ang napanood na ganyan. Chor, huwag kang katiwala sa bagin to. Tarzan yan ay. Buti ko si Tarzan ka. Tarzan. Nakapit daw yan naman, nakapit ako. Yung gusto mong kapatid. Tatarapin ka. Nakamukha mo man. Huwag kang bumitin dyan, Chor. Lag ka dyan. Nakabiti na hayupan sa bagin na eh. Makakatiwala sa bagay. Baka ay may Oo, may alam mo yun eh. tas na eh. May mga ng bagay yung... Ang maganda nakapitan ng Melchor. Ahas ano. Paglagig dala mayas. Nakakakap sa babae. Buti sa babae. Kagat-kagatin pa na. Ay, may pansabit pala si Jerome. Tamis kong puwet mo ka Jerome sabit. Melchor, nakapesto ka na! Is na daw. Yung magandang kuha ng camera, yung sentro ha. Naglagay ng timba. Hindi, okay lang. Chor! Ay, malayo ka pa, Chor! Chor! Malayo ka pa! Naibidyoan yan, Chor! Chor, naibidyoan! Chor! Chor! Hindi na, hindi yan, taong yan. Hoy! Naibidyoan! Maluyang bata talaga to. Nagpapausong sa taas. Hindi natin makuha ng camera pero may camera tayo sa taas. Meron din sa baba. Diyan na lang isasabit yun. Diyan na lang. Hindi, ilalapit yan. Lalapit yan. Ano na ha? Ay, parang kulang yun. Ay, sa... May isa pa nga doon na. Dapat isusok pa yun doon kay Jerome yung isa. Dapat pag gumawa ka pa ng isang pansuporta. Hindi, yung isa, sindihan nyo na rin isa. Ayun, okay. Sani, sindihan mo na isa, Sani. Sindihan mo na rin isa. Naglag ka Jerome. Ay, lubid nga, lubid, Jerome! Jerome, doon pa na yung lubid! Nangitim ay. Ayan, nasisila po. Nakandikit pa rin. Okay na. Ay, nakandikit pa rin yung lubid. Ilubid na siya sunod. May akit ulit yung lubid na yun. Yan na. Yan na, yung ano. Medyo malayo mga kanignig.
Yung lubi, nagtitirap na, putol yan. Ako. Yan. Ang laki yan, mga kanin, ang laki. Sobrang laki. Ba't di nagtaas na sa ano, pausok? Oh, nasa isang pausok. Kasi ang pausok! Ayun. Pa-comedy man to si Melchor. Kaya nga ako masusunog ay. May isang pausok taas eh! Ay, naalis na, nalipat na. Kaya nga ako umalis at matataktak ka lang ng baga. Agad din isang pausok. Sane, isunod mo yung isang pauso. Namatay pa. Sandy! Yung papausok na isa. Ayos na yun! Isunod mo dapat dito kay Jerome. Walang bisa yun. Papalit sa pausok! Kausit mo. Tama ni Miltiray. Kaya nag-aalis ano. Hindi naman bababayan. Sabi na! Magpausok kayo dito para tayo sigurado. Ayos na yung pausok na yan! Sila nga hindi natatakot. Tapos yung isa pa. Tapos isani pag napuruhin. Baral bag, tarak-tarak ba pa. Ano eh, bakit? Napatak na ako sa mataas. Okay, ito si Sano. Pag ano na pag Jerome. Paghihilapin na maganda para Melchor. Paghihilapin na lumapit ka ha. Ayan. Umubong na. Baka kayo, bakit mo medyo yan? Tago. Tago ka na kayo rin. Dahil sa kulambo. Takbo na. Ayun na, umusok na. Para namatay, Jerome. Yung kamay mo, Jerome. Nakuha mo camera, Chor? Nakuha mo camera? Ito. Yan, mga kaniknik, gano. Ako lang yung walang safety, tamo sila, oh. Nakakatago na sa ano. Mga nasa kulambuan lahat. Ano ba yun? Takot kayo sa ano. Yan, mga kaniknik, yan. Ang lakas ang ugong, kala mo yung tartora din. Taas na, ang dami sa taas, oh. Yan, mga kaniknik, oh. Ayan, mga kaniknik. Takot yung mga tawa, sabi niyo, nagtrapahan ko lang buwan. Puna nandiyan kayo lahat. Hoy, bigyan mo akong space na naman. Baka biglang tira niya ako na space. Ay, nakakaba na, oh. Ayan, mga kaniknik. Nasa taas sila. Oh, hindi pa. Papalayasin mo na yan. Marami pa sa bahay ko, Jerome. Dapat ay puruhan ng usok yan para ano. Kakaunti na, oh. Kakaunti na, Jerome, ano? Ang daming pulot para, Pogi. Ang ganda ng ano ay, anira, ang dami. Kaya mo tali ka, Jerome. Ang kapal. Ayun, oh. Kapal ang anira, oh. Ay, mga kaniknik, kapal lang anira. Naiwan na, naubos yung hanip, eh. Ayaw ng tali. Ayun. Sa taasan talaga, no? Laki ng anira, no? Pag nagbumali, tawag ako na ito, siguro takwa dito. Pag ano, lalayas ang diretso na, no? Lilipat na, ano? Kaya mga kaniknik, oh. Napakasimple ng buhay ito sa amin sa probinsya. Akit ka ng bundok, malaking bundok, makakakuha ka na ng ano, honeybee. Sindihis. Tanggalin mo kuya unang tali. Yung isa pang sindi. Tanggalin mo unang tali. Paluwagan mo. Luwagan mo. Oh. Iniulit mo na nga, eh. Ay, ano lang talaga. Hindi ni masyadong maalos. Gawa ng malipat ang tali. Balitan mo. Inulit mo na nga, eh. Kapal ano? Ang laki nga, oh.
Dapat tayo mabidyo ng maayos. Oy, Balchor! Nakuha naman maayos, Balchor! Akat ka pa kaya ng kaunti ko. Dapat ako yung pero sa taas na dapat. Okay na ikaw eh, Ricky. Kasi sa'yo ano yung isang ano, pauso. Yan na hindi naman bababa yung anong yun eh. Hindi ka sure. Akit na sana tulungan mo. Sana hindi wala, sana may pausok. Para may tagahawak mamaya pati. Babalik na. Todo na isa. Okay. Kaya malapit na mga kanignig. Ang daming kulot na eh. At kapal niyan. Ay, para. Kulang sa apoy. Kulang pausok. Dati, lagay mo na dyan sa bag. Daming anira niyan. Oh. Ayun, mga kanignig. Mamaya, gagamitin pa yan. Hawakan mo lang muna. Babalik yan. Balik yan. Babalik na yan eh. Dapat tayo taas na yung isang pausok doon ah. Silapin nyo na. Mamaya lagay astronaut. Kung saan yung isa, itali mo sa tali. Oh, Chane. Akit mo na sa akin. Yung isang pausok. Yung isang pausok. Uubos na yung pag maubos yan. Huwag nyo na tayo maubos. Dami nakakala. Mamaya, wala nang pisukan yan. Yung hilapin na. Ha? Wala nga yung schedule na nagtanong. Wala na, ubos na. Oh. Ayan na mga kanignig, paubos na. Mamaya, hilapin na lang mamaya. Wala na laman oh. Dami Wala lang na. doon sa taas. Ang dami sa kanya, lumalapit. Oh. Ay, naka ano naman yun, Ay, hilapin na. Kaya na mga kanignig, katanggalin na yung pulot. Medyo mataas, di tayo makalapit. Medyo mataas. Ayan mga kanignig, ayan si Jerome sa taas. Pinausukan na ng gusto. Huwag na, mahirapan sa Jerome doon taas. Yan na, okay na. Iiwain na yung pulot, iiwain na. Yung Sani, abangan mo Sani, babatapon yung pulot. Baka may malaglag, makahigo. Wala na. Dami yan. Yan, ang laking honeybee mga kanignig oh. Ayan, kitang-kita nyo sa camera no, laki oh. Medyo malayo lang, naka 5 times zoom tayo. Yung dami pa yan. Sabi wala. Jerome, marami ba niyang pisukan? Pwede na makiat, no? Marami pa. Marami pa oh. Ha? Kita. Pwede daw umakyat, pwede na. Sana hilapin no. Ang dami. Kunin mo nila, tira mo yung pulot. Dami mayroon yan no. Nagpupula-pula yun. Dala-dala lang pag ano. Ayan mga kanignig, nagpupula-pula yung ano. Ayan, lumabas na yun niya oh. Ang dami yung. Ayan, lumabas na yung pinaka ano niya. Medyo mataas, ayan no. Mataas lang talaga yan. Yan. 2 times tayo para medyo makita natin yung camera. Ayan yung ano, andara. Ayan, hiniwa na. Hiniwa na mga kanignig. Ayan, hiniwa na. Meron pa. Yeah, ibababa na. Ang laki ko yung anira. Diba? Yung anira yan. Dala rito para ano. Ayun, dahil pulot pala oh. Dahil pulot. Anira. Nasa taas ng pulot. Yan yung anira ano? Anira lang. Ayan, mga kanignig. Ayan, anira oh. Dala na. Ang laki oh. Aray! Tutang nakaka-nervous kayo ay. Ayan, anira. Sarap oh. Yan ang honeybee mga kanignig. Ligsik kaya si Bilardo. Napisarot yung anira. Paksi po yan, pwede pa yan. Yan mga kanignig. Huwag niyong ano yung tasayang ito eh. Tapak sa nili. Paksiw, pampaksiw yun. Taok na pala yan. Ha? Patagal na ano? Parang mga kabayo. Bakit naman yung yasin nyo? Takot kayo. Takot sila eh. Ano naman parang gatas ano? Parang gatas yung anira ano? Ayun na marami yun oh. Mga kanignig, meron na tayong arena. Anira. Yan. Yan, uhod. Yan, sarap. Uod ng ano, pinakang uod ng honeybee. Yan. Kakain tayo. Diba saan ba yun? Yan. Itong uod ano? Ito yung pinakang uod niya oh. Yan. May tapang. Mga kanignig, buod oh.
Sarap. Sasarap to ha, paksiwin. Paksiwin ang masarap nito, ayan o. Uod to. Ay, wala nang yan. Nasa taas pa yung ano, yung honeybee. Tayo pa tayo ng uod. Lalo pag pinaksuhan na. Matagal na pala to. Tagal na pala yan. Kahit mga... Kaya makarinig, ano? Sarap nung anira oh. Kaya makarinig oh. Makatas talaga ano? Pesto yan ano? Uy, lalapit na nga. Oh. Ayan o, lalapit na dami. Ricky, yan ang videoan mo. Yan. Anong videohan na yan may... Kaano tayo yan? Lalapit. Ayun nga oh. Buhaba na. Yan, hahanap na ng tao. Tara na, makarinig na. Takbo na. Dami yan. Ang dami na oh. Ayun oh. Ang dami nga oh. Ayan, talikod mo, Melchor! Ito, Melchor, talikod mo. Ayan, ayan. Kaya makarinig yung pisakan oh. Bigang ba yan? Ayan, o. Wala pulot. Pati nga. Kahit konti, wala. Ah, meron niya konti. Wala. Pipikain mo nga. Ano yan? Meron niya. Ano yan? Wala nga. Walang laman na ano. Lipat sa kabila, lipat sa kabila. Lipas na. Lipat na sa kabila, lipat tayo. Tingin na. Nalipasan na pala yan. Tagalin mo kalambo. Sa ilagayan. Wala na kuwang pulot. Anira lang makakaniknig. Wala. Nalipasan ng ano. Kaya makakaniknig. Lipat kami. Dalawa yung kukunin namin pisukan. Tapos na. Napuwag namin isa. Pati nga yan. Takbo na. Yan. Pinangangaya ng ano. Pinangangaya daw. Pinangangaya lang. Sarap to ha, paksiwin. Paksiwin ang masarap nito. Ayan o. Uod to. Ay, wala nang yan. Nasa taas pa yung ano, yung honeybee. Kaya makarinig, ano?